Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Sally, isang tambalanista since 2009. Sumulat ako to air my frustration sa buhay ko ngayon. Ganito kasi yun, tambalan. Graduate ako ng education way back 2015. Dahil excited maging lisensyadong guro, kumuha ako ng licensure exam for teachers that same year. Sa kasawiang palad, hindi ako pumasa. Naisip ko first take pa lang naman, so nag-try ulit ako the following year. Bagsak pa din. Hindi pa din ako nawala ng pag-asa. For the third time, I took the exam nung sumunod na taon. Lagpak pa din. Pagod na ako ng katitik ng exam. Bakit ba hindi ako pumapasa? Ganon na ba talaga ako? Katanga? Sabi ko sa sarili ko, baka napagod na ang utak ko at kailangan ko munang magpahinga. So I rested for a year. Pero after resting, nag-decide na akong mag-enroll sa review center. Baka naman makatulong. I took the exam again in March 2019. Hindi ko pa din naipasa. Last year, nag-announce ang PRC na magbabago na ang curriculum this year. Yun daw graduates ng old curriculum, kailangan nang makakuha ng license kasi yung mga susunod, they are encouraged to take a refresher course. Ang ginawa ko, nag-enroll ulit ako sa sikat na review center. I took the exam for the 5th time on October 2 last year. Nanlumo ako nang lumabas ang resulta noong December 16. Kahit makailang ulit kong binasa, wala pa din ang pangalan ko sa listahan ng mga pumasa. Sabi ng mama ko, mag-take na lang daw ako ulit. Yung iba naman daw na katulad ko na paulit-ulit sumusubok, hindi naman sumusuko. Pero tambalan, hiyang-hiya na ako sa pamilya ko. Pagod na din ako. Hindi ko din maintindihan kung bakit hindi ako pumapasa. Minsan naiisip ko na baka hindi ito ang tamang career para sa akin. May mga pagkakataon nga na gusto ko nang tapusin ang buhay ko. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Nicole and Chris. Palagi ko po kayong pinapanood sa FB Live at sa YouTube. Sana one day, makita ko kayo ng personal. Ang inyong tambalanista, Sally. Hi, Sally! Hala, hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa'yo, Sally. Ang alam ko lang is that talaga namang tama yung nanay mo. Na huwag ka titigil hanggat hindi ka pumapasa. Di take lang ng take. Only take naman yata yan di ba? Ang alam ko lang kasing only yung samgyup sa may saan. Alam po din only rice. Ganon.
Minsan Anli Sabaw. Correct. Yun lang yung mga Anli na alam ko eh. Isa Anlibog. Charot! Yun lang yung mga Anli na alam ko eh. At least may alam kang Anli. Oo, di ba? Hindi ako sure about yung licensure exam for teachers if it's unlimited na ano. Pero kung unlimited siya, edi unlimited chances yun of trying, di ba? Pero meanwhile, habang hindi pa, maganda din naman yung naiisip mo na what if magsubok-subok na ibang career. Kasi minsan, minsan talaga we plan but the Lord decides. Alam mo yon, may mga bagay na pinaplano natin pero sabi ni Lord, hindi ang decision ko, hindi ganyan yung dapat na mangyari sa buhay mo. 'Di ba? So, in a way, pwede mo ring i-take ito as a sign. But you can, dahil nga kung only man ang pag-take niyan, you can take it again anytime. Pero pwede mo ring i-consider yung factor na baka nga namang may ibang calling or baka 'di ba yung mga ganon, baka may ibang direction. Pwedeng doon pa rin sa angulo ng teaching pero yung kaya ako sinabing hindi ko masabi kasi hindi ko alam yung mga parang rules. Kasi baka mamaya requirement talaga kahit sa anong level, yung mga ganon hindi ko po alam eh. Only beef lang po tsaka only pork. Sorry na. Tsaka only side dish. Only cheese. Only cheese. Saan yun? 50 pesos na eh. Ay, talaga ba? May charge na? Meron. Mahal na gasolina ganun. eh. Hindi na pala only Nagulat ngayon. nga ako nung minsan. Sabi ko, dati only cheese kayo Kaya ako bumalik eh. Iba na pala yung usapan. So, hindi ko alam yung parang course of how it should go. But, kaya hindi ko masabing parang, ito yung talagang konkretong gawin mo habang wala pa. 'Di ba? Pero, basta kung unlimited ang pag-take, edi unlimited chances yun. Yes. Of passing it. 'Di ba? Meron at meron, dadating talaga yung panahon. Pero syempre kung di ka na makahintay, doon ka talaga sa ano kaya yung mga pwede kong gawin habang wala pa, kasi di mo naman pwedeng hintayin lang siya lagi. Dapat meron ka din ginagawa on the side. Oo, yung ganon. Nag-online selling ka muna, pwede. Hindi natin masabi kasi Ganun. may mga iba naman na yung kurso nila ay hindi yun yung ano nila, hindi yun yung trabaho nila. Correct. 'Di ba? Ako na po ang perfect example. So ang kurso ko ay hindi ko po trabaho. Ang kurso ko ay hindi, trabaho ko na siya ngayon pero basically hindi mas really more on broadcasting pero hindi yun yung course na tinake ko. Correct, 'Di ba? correct. So may mga ganon. Sabi nga, we plan but the Lord decides. So baka may ibang plano yung Diyos. Dun sa tatlo yung sinabi mo 'di ba? Mag-take ba ako ulit? Shift ba ako ng career? Yung isa kitili ng buhay. Doon tayo, X yun. Hindi yun kasali. Huwag nating isali yun, ha? Correct. Huwag mo nang iisipin yan ulit. Ang sarap ng only pork. Oo. Only beef. Naku. Sabi ko sa'yo, pag nakatikim ka pa ng jowa, masarap din. Sarap. diba? So maraming... Sarap naman na pakiramdam talaga pag may jowa. So maraming reasons to live. So X na natin yan at tandaan mo, hindi lang ikaw yung ganyan yung eksena. May mga kilala din ako na, yung alam mo yun, yung parang katulad mo, nag-review ng regular. Tapos nag-review sa isang review center. Tapos nag-review pa sa isang sikat na review center. Kasi baka nga naman yung unang pinag-reviewan, baka walay lang. Baka sakto lang. So doon tayo sa sikat. Yung isang pangkakilala ko, doon pa siya sa mahal. 'Di ba? Kumbaga parang trinay niya rin pero still, nag-fail pa din. So ibig sabihin, hindi lang ikaw yung may ganyang eksena. Agree. Pero lumalaban. So laban ka din. Laban pa. Wag, do not give up. Hindi lang, kumbaga sa love life, hindi lang yan yung nag-iisang lalaki o hindi lang yan nag-iisang babae. May mga iba pang pwede. Totoo. Ganun. Ano ba yung kantang Don't give up on us, baby. Kantahin mo yun. Ganon. Tapos namnamin mo bawat lyrics. Oo. Di ba? Bawat letra doon. Yan. Tsaka yung mga kanta nagbibigay ng pag-asa. Minsan, di ba, alam natin yung don't give up, never give up, di ba? Correct. Pero hindi natin ina-apply. Totoo yun. Life in general, ang dami nating mga roadblocks na pagdadaanan. Ang dami nating mga goals na hindi natin na-achieve. Pero maraming tao din ang hindi nag-give up. So gamitin natin yung motto na yon, 'di ba? Don't give up and never give up. Kasi laban lang ng laban, yes, girl. Laban lang ng laban. And tama yung sinabi mo, partner, kapag nalaman mong hindi ka pala nag-iisa sa laban na to, nalaman mo na marami kayo, medyo gagaan yung pakiramdam mo. Oo, na parang, kasi, tsaka yung feeling na, yung naisip niya kanina, partner, bubong-bubo siya
siya sa sarili niya, tanga Oo. siya sa... Hindi eh. Marami tayo. Sama na. Oo, sama mo na kaming mga hindi pumasa sa mga ilang mga examination, Oo, 'di ba? totoo yun. Ako nga hindi nag-take ng course na kailangan ng exam kasi may pagka-shokot din ako ha. Kasi meron akong kilala partner, graduate ng with flying colors. Ibig Oo. sabihin merong honors. Oo. Pero yung license, yung exam na kailangan Oo, i-take oo. for her to have a license, hindi niya napasa yun. Oo. On the first 2 tries, ha? Totoo. Pero yung mga ano-ano lang, parang wali-wali lang sila unang beses, pasok agad. So, hindi mo masabi. So, tanggalin mo na sa utak mo yung ang tanga-tanga ko, ang bobo-bobo ko hindi kasi. makakatulong. Oo, yun yung sinasabi ni partner. Correct. Ako yun, let me share an experience. May siyempre ako hindi ko turf yung yung business ad. Baligtad Oo. naman tayo, partner. Si partner business ad, business management. Ako naman communication. Oo. So totally different territory yung yung mundong ginagalawan ko ngayon. Parang ikaw nung papaano ka nang galing sa business, Tas biglang napunta ka napunta nang ako sa sa- broadcast. correct, oo. So ganun. Parang nung una mahirap mag-adjust ka talaga. Tapos lahat ng mga kasabayan ko kasi Parang most of gagaling na nila. Yes, most of them are CPAs. Ano bang malay ko sa financial statement? True, partner, di ba? Ganun talaga, every time na papasok ako, may ramdam na ramdam ko na bobo ako, mga gano'n. Parang lumiliit yung anes mo, no? Oo. Oo, di ba? Hinahanap ko nga siya minsan, nasan siya? Nagsishrink siya. Oo. Sabi ko, iihi ako, pero ba't hindi kita makita? Kasi nga lumiit. Sa sobrang takot. Lahat na, di ba? Oo. Frustration. Yung feeling na hindi ko Bakit to alam mo? kaya. Ba't alam mo? Di ba dating akong lalaki? Sabi ko sa'yo. Yung Adam sa apple ko tinanggal na. Oo. So may gano'n, talagang sabi ko... Ay, di, wait lang bago yan Oo. Bakit ko alam? Kasi yung girls may ganun ding feeling. Ay, lumiliit din. Oo, may parang O, ganung feeling. kumikipot? Oo, parang ganun. Kumikipot. Anong topic na? Ano na to? Kasi di ba tinanong mo sa akin, bakit alam mo? Oo. Kasi yung girls may ganun ding feeling. Yung halimbawa, kinabahan, ninervyos, may nangyari. Oo. May feeling yung anes namin na para siyang pumapasok pa loob. So parang feeling ko ganun sa lalaki. Kaya alam ko yung feeling na parang nagsishrink. Alam mo yun, yung ganun. Sabi ko, ba't isa na lang to? Dalawa to kanina. Parang ganun, di ba? Anyways, balik tayo. Oo nga. Uy, di ba tama? Uy, girls, Oo. may ganun ba kayo? Baka ako na. Kaya alam ko yung feeling na parang feeling mo lumiit. Alam mo yung parang feeling mo pumasok sa loob. Parang ganun. O kasi na-stress ka na lagi. Oo, May ganun, correct. lalo Oo. na pag stressed So, ka. ganun yung pakiramdam mo. Yan, Oo, oo. talaga. So, yun nga. Tapos, parang every term, sabi ko nga, hindi naman ako iyaking tao, partner. Ngayon ko lang i-share to. Hindi naman ako iyaking tao. Pero, every term, umiiyak talaga ako. Totoo ba? Oo, kasi sobrang pagod na pagod ako. Grabe naman yan. Na parang sabi ko, hindi ko matatawid tong term na to. Oo, Kasi parang ang hirap. nakakaiyak talaga siya. Oo, there was one midterm examination, partner, na wala akong naisulat ng isa. Kasi iba yung inaral ko sa lumabas sa exam. Baka ganun din si Sally. Iba yung yun nga, inaral mo. Oo, pwedeng ganun. So, kaya sinishare ko kasi may mga ganung pagkakataon na gusto naming malaman mo na hindi ka nag-iisa. May mga taong ganyan na naramdaman pero lumalaban pa rin. 'Di ba? Na parang ako nung nalaman ko, sabi ko, ako lang ba yung kinakabahan every time na mag-online class tayo or papasok ako sa school? Ako lang ba yung parang natatakot? Oo, pumasok? nakabadong-kabado ko, lagi basang-basahin kilikili ko. Tapos nalaman ko, ang dami pala namin ganun. So Diba? nag-uusap-usap na kami na yung iba nga accountant na kinakabahan pa. Ako DJ lang, di ba? Correct. What more yung wala masyado talaga alam sa numbers. Oo. So nung nalaman ko na hindi pala ako nag-iisa. Ang dami pala namin. So every time na papasok kami sa class, nag-uusap-usap kami, naglalabasan na kami ng nararamdaman, ano yung perspective namin sa subject na to. Mga ganun tipo. And gumaan yung pakiramdam ko. Kasi nahanap mo yung mga pwede mo makausap. Yung mga taong makakaintindi sa nararamdaman mo. And malamang marami kayo. Correct. 'Di ba? So hanapin mo yung mga hindi pumasa din. Yun yung point dyan. Hanapin mo sila. Tsaka hindi mo mararamdaman na nabobo ka. Oo. Kasi may strength pala kayo na hindi lang angkop sa pagkakataong yun. Totoo. Actually, Yes. yun talaga yun eh. Hindi naman ibig sabihin na ito na parang wale ka na. Ito na yung last mo na to. Parang wala nang pag-asa yung pag-unlad. Hindi ka nauusad kahit kailan sa kahit anong aspeto. Hindi totoo yun. Correct. So tanggalin. Kaya
And I think all those negative na feelings, yun yung nagiging dahilan kung bakit nag-iisip ka na parang tapusin ko na lang to. Hindi ganon. Tingnan mo, Correct. napaka-perfect at accurate, 'di ba? Swak na swak, pasok sa banga. Yung example ni partner, yung kanya ganun din eh. 'Di ba? Malay ko diyan, pero wag ka, 'di ba? Patapos ka na, partner, 'di ba? Patapos ka na ba? Sakto lang. Oh, 'di ba? Malapit Ano pa? na. Pero malapit na Pero 'yun. laban lang. Pero nakailang taon na. Gets Correct. mo 'yun? Nung una parang akala mo hindi mo kakayanin, 'di ba? Pero kaya mo pala. So kaya mo din 'yan. So Kaya laban lang. laban ka lang. 'Yun, ulitin namin, pwede kang kung only 'yan, edi only take. So only din yung opportunity. Only din yung opportunities, pero also seek other yung sabi nga ni yung sabi mo kanina, partner, meron kayong mga strength na hindi lang angkop sa pagkakataong hindi lang yun. angkop sa pagkakataong yun. So yung kakayahan mo, pwede mo munang gamitin sa ibang pagkakataon o aspeto or opportunity. Yes. Kung ano yun, ikaw na mag-isip. Kakataman, ang dami na naming sinabi. Isipan ka pa ba namin ng oportunidad? Hindi naman namin alam kung anong kakayahan mo. Kaya mo na yan, girl. Dapat alam mo na yung sarili mo. di diba? Huwag mo laging... Asa-asa sa iba. Ganun. Ang dami na nga namin sinabi. Tapos, pati yung mga new opportunity, sabi pa rin manggagaling. Ano ba naman yan? Di ba, totoo yun eh. Kasi lahat ng tao, mararamdaman natin yung na minsan parang nangingibabaw yung kahinaan natin. O kaya parang ang hina-hina ko, ang bobo-bobo ko. Di ba? Pero ang dami mo ring strength na wala naman yung ibang tao. Totoo At yun yung yan. dapat mong i-discover. Correct. Yun yung dapat mong Alamin. i-take advantage of. Di ba? Parang alam ko magaling ako magluto. Yes. Di ba? Kakaririn ko yung pagluluto. Mali mo makapag-restaurant ka balang araw. Hindi ka man nakapagturo, nakapagluto ka naman. Tama. May restaurant ka. Di ba? Mga ganon. Hindi natin alam. Ikaw ang mag-discover niyan. Basta kailangan lang tanggalin sa isipan yung mga negative thoughts. Yung mga sinasabi mo, hiyang-hiya na kasi ako sa pamilya mo. Alam mo ba, pamilya mo yan? What ang tanging ginagawa niyan para sa iyo ay suportahan ka at mahalin ka. Correct. So wag mo tanggalin mo na yung sa isip mo yung nakakahiya naman sa kanila. Hindi rin na makakatulong yung ganun. Sa hindi pa talaga eh. And there are family members who will support you. Correct. Alam mo, hindi nakakahiya yun. Kasi you are trying. Mas Tama. Nakakahiya. Yung hindi na lang ka sumubok. nag-try. Oo. Yes. Ganun. Correct. Minsan may hiya ka sa sarili mo kasi hindi mo sinubukan. Tama. Diba? Pero- Magiging proud ka sa sarili mo kasi sinubukan mo. At saka hindi ka talaga tumitigil, never say die. Tomorrow is another exam, Oh, di ba? Hindi rhyming, pero go na lang. Magandang motto yun. Magandang motto yan. Salamat sa iyo, Sally, for sharing your story with us and good luck sa iyong susunod na oportunidad. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!